Ah. Oh, ito batang ito. Ito ang ating pasyente, si Big Boy. Anong pangalan mo, Totoy? Chris. Aba, laking body oh. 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 Anong problema mo dito? Na ano ito? Na ano? Naipit po. Naipit? Naipit ng ano? Ng piso? Ng naipit ng ano? Iwan po. Paano nangyari? Dahil po nawalan po ako ng balance. Ah, nawala ka ng balance? Bumagsak ka baga? Bumagsak ka? Handa. Pag dito, walang sakit. Masakit? Wala. Wala. Ay pag dito, masakit. Okay. Ah, laki. Eh di ko anong pangalan naman nung crush mo sa eskwelahan? Ah, anong pangalan nung crush mo? Bisa, binata ka na eh. Ikaw binata ka na. Yeah, may crush na raw siya. Ba? Ay, oh, eh, sinabi na sa akin, may crush daw siya eh. At ako natin yan. May ilang taong ka na nga ba? Ilang taong ka na? 9 po. Ah, 9. 9 na si Tutoy, 9 na. Si Tutoy ay may crush na pala. Relax lang, hindi ka maano, hindi mo masakit yan. Pag nagalan po yung So, pag na ganito, may natugon doon, masakit. So, at tanggalin natin sakit. di ba nagpunta dito kita rin? Yeah. Bawal yung sakit ang balasa. Bago ba may iniipot siya na ano? Sabi mo sa ibang baka Naramdaman mo na? Baka ikaw may nervous ka baga. Ah, aba, eh, baka ikaw laking katawan mo yan, simulan ka pa ng nervyos. Kondisyon lang natin yan. Ay, maya, wala na yan. Eh, lambot lang, malambot lang. Lambot ka lang. Masakit ang baraso ni Utoy. Kababasketball. Yan. Masakit daw ang baraso kababasketball. Relax. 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 No, relax lang ha. Okay. Ba. Oh, ayos na yan. Ayos na. Ayos na. Nadali na. Dinig, isingit mo sa kilikili ko. Ay, hindi pa na may kamay mo. Okay, isa pa ha. O, huwag mong tagilid. O, pantay. Okay, relax. Relax. 1, 2, 3, 4. Oh, wala na rin. Nagkasabi na. Wala, oo. Anong nararamdaman
nararamdaman, anong kwan mo, parang nawawala ng sakit. Aba, ayos ano, galing ano. Aba, oh, relax ka lang. Walang sakit ano, oh, kita mo? Oh, nawala na ang sakit niya eh. Nawala pa yung sakit, wala na yung sakit na ano. Oh, hindi ko mala nasaktan. Nawala na ang sakit. Mamaya. Bunso mo. Isa lang din. Akin di ba din Islam? Ganun na. Masarap daw eh. Masarap? Ha? Oh. Eh, bati ka muna eh guys. Galing na ako. Huwag mo muna ito basketball ha. Huwag mo muna basketball ito. Kuya, hindi pwede ba sa rin? Ano? Okay lang. Anong nga kila ko dyan? Hindi na po nga. Ay, mamaya, basa pa niya, maghapon. Huwag mo basahin. Ay, hindi bali, hindi. Sa gitla naman yun. Hindi mo yung maghugas kang pinggan, gano'n. Diba? Gawin mo. Huwag mo ito abasahin ha. Ay siya ka, maliit ka, tinapay na lang daw kayo, hindi pwede makapagsaing. Okay, isa pa. 1, 2, 3. Okay. Oh. Sakit pa? Ay, masakit pa? Oh, wala na. Oh ba? Ay, di okay. Oh, pag nagaya natin kanina, masakit, di ba? Oh, ngayon, masakit pa? Oh, okay. Pagpapasa balikat. Wala sakit. Ang galing ano? Magaling yung magagamot mo eh. Ay, pasmado ka. O, ano, pusahan tayo, pasmado ka. May nagapawis ang yung pasmado ano. Ikaw, huwag kang mag-ebang sa akin. Hindi nababasa ang papel mo pag nagkasulat. Nababasa. Hindi naman natulo. Pasmado ano. Ay, hindi pala alam. Nagabasa ang kamay. Pag sinabing nagabasa ang kamay, pasmado yun. Oo, pasmado ka, oo. Pero matatanggal yan. Matatanggal yan. Testing natin kung masakit pa. Oo, masakit pa. Oo. Kinataasin natin yan. Oh, Jesus ko po, maliisip ka, bata ka. Ayun. Oh, ay basang-basang ko mo ay. Oh, ito ang gamot dyan. Ito lang. Oh, hindi napas, hindi na kapapawis yan. Ha? Yan, itong mahiwagan nating oil. Yan ang miracle oil natin. Kaso na yun, nagpigil ka, May malaki ang posibilidad na hindi na magpawis ang iyong kamay. Kasi pawisan. Huwag mo alisin itong langs na ito ha. At yan ang makakagaling sa iyong yan ang makakagaling sa kamay mo. Hindi na rin, testing. Ano? May nasabit pa? Kung may nasabit pa, wala na. O, again na raw. Kung may nasabit pa, kung pwede yung basketball, aba, hindi na nga. wala nang nasabit, wala nang nasakit. Okay, very good. Eh, nag-aaral ka ba naman mabuti? Yung, hindi na very good.
Mag-aaral ka ng mabuti. Ha? Kaya wag ka lang ako Okay. Sabi ang ayos na. ayos na.